Gusto makasaya ka? Kakasagit na. Hindi po okay. Okay na. Nung ka muna bibig ka kayo muna si Buwa. Diba? Kaya. Wala ba naman? Ay, doon. May Buwas do. niyo po. Kasi makaiskap. Yan yung bayad mo. Wala ka namang bayad. Yan kaya. Ano na ako na. Wala. Biya. Wala, misana nambang katawan. Ito na ito. Pinapamotor. Hindi mo masyadong. Oh, gusto doon sa banyo. Huwag kita siya. Dong! Dong, wasa may pangama, Iji. Okay mo naman din. Dong, wasa may pangama. Malawa, isawa na ano. Ikaw. Wasa may pangama sa tama. Ikaw, isawa na kasi kapahalan. Maraying ganun. Ano na? Ay, siya ba? Kanya lang kay Daddy ni Mama. Masaya-saya ano. Wala may sige mga... Kasi ito na. Kala ka? Hindi ba obra ba sa? Wapin mo. Yeah, makanya mo. Pachay magretats ko kay basan nilaman. Bibitaw na naman yung Ilay kasunod na yan. Machula pero magkaya po. Parang hindi ako na yung kanya. Dalabastagan niya maano pa yun. Okay, bisa. Kasi magay kasi mag-travel ko. Siyempre Wala may ka. mga Iwanan kaya Ay, kaya pa. Ito ito. Magkaya po. Tsaka ati nakamampreba, mag-vlog ko. Ilay, yung Umanay. Tumahan mo yun? yung Uman. masad na. Mga kilala ni Inay? Oo, umanay ito. At ina yun. At ina sa roan. Layo talaga. Alikat na, punta na patay ito yung marami yan. Dalabastagan naman po. Di! Yan mas kaya. Mainit mo yung nangain pa pa nito. Ay, mga burong lalaki mga masad. Ano? Iji! Ito naman mo! Ubusin mo na to. Nasa naman. Ano yan ang pak naman. May iwan ka. Uuna na yung umayan. Yawak nisa. Kasi makawin ni awan. Ana o. Mami o ana yung kupan ko na awan. O kamukuhan. Ubusin mo na to. Bigay ko na kay Papa. Kuya! Kuya ka na, kuya. Ano, master? Master mo ba? Kasi yung tao kasi siyempre, makasampan. Ginawa ka pa yan. Yapi. Satisfied. Sino ba nakabiran ka lang hotel? Kapag kaya na ka pa, reserda ka pa. Pila ko lang ito. Sino magbante? Dati di ba yung... Dati mo naman tiki, di ba? Tiki baba mo, ako. Iji! Kaya ka lang. Doon, doon. Tamaan mo. Yung mabiti na lang. Daw para may Iji. Ato, ano mo na lang. Bawal dyan, Ji. Patunong ko yan. Anniversary D-10, mag-check-in kay Manila, kay Ibi. Hindi kami nag-in. Tugi ka kanyan, ni. Mag-check-in. Kasi, Ano kasi ito? Mako kami ngitin. Kaya nga ito. Kanya hotel. Kanya hotel. Ano lang mo? Yak-yak, ito ko yan, ito ko ka. Kaya sa mga kiyo. Tunga-tunga lata makabalik. si Pacheco mag-travel ko po ito mabalbal. Wala ko sa punta ko niyan, baso mo. Hindi ba nakuha ka pa? Nakuha kami. Tabak. Ito na yung tabag yun. Nakawari tuki. Hindi po. Kasi na ka na sa akin. Kasi hindi po rin sabi ko. Doon ka nilang maglaro. Dito mo na. Hindi mo pwede Hindi. sabi. Raya ka rin mga niyan. Wala mong mama piyak tunin. Hindi mo. O, dali mo dali. Kita kayo doon.